3, 2, 1. Yes! Tara, let's go! I'm back! I'm your Kitty Sharon. Welcome to my vlog! So, mga Myashikels, hello po sa inyo. And andito na naman po ako para mag-share sa inyo ng isang namang item ng aking i-haul. Ito po ay galing sa isang page na inantay ko ng bonggang-bongga, almost magto 2 months. So, ito yung nangyari na sinishare ko. Na-share ko yung page nila, then sabi is pamigay na daw yon. Ang babayaran lang is yung shipping fee. So, yung iba dito, alam niyo na po kung ano po ito. And ilalagay ko na lang din po, dito yung page na shinare ko kung bakit ako nagkaroon nito. And ayun, nagsabi na ako nito na sabi ko i-cancel na lang. So ayan, may conversation din kami niyan kasi sobrang tagal na, kasi kesa mag-antay ako, bibili na lang ako kasi nga kailangan ko rin naman talaga nito. And gusto ko na talagang maikabit or magamit kasi kailangan ko talaga, gusto ko na talagang maglagay. So, sabi ko, ika-cancel ko na and then, bibili na lang ako. Eh, ang nangyari, how many times ko nang sinabi yun na, okay, sige, 2 weeks, sasabihin, after 2 weeks, lagi ako nag-update or minsan, pagka antagal na talaga, lagi akong nag-update sa kanila kung ano ng balita. Laging sinasagot sa akin is, paantay na lang po 2 to 3 days. So, okay. Kasi nga kailangan ko. Sige, okay. So, basta umabot siya ng almost magto 2 months. Tapos, ayun. Sinabi ko na talaga na ika-cancel na nga. And, sabi niya, ngayon, this time po, madadala na po ito sa inyo. Mga 2 to 3 days po talaga. So, hindi ko inaasahan. Yung day na yon is kahapon. Friday. So, Friday siya dumating. And, papunta ako sa mga supplier ko no, nag-asikaso ako for Father's Day kemerut na mga towel. So, ayun. So, ito na nga siya. Ipapakita ko na siya sa inyo para mamaya i-montage siya lang natin. Ito siya. Ayan. And, yung free, yung free muna ang unahin natin. Yung free shipping. Hindi mo na siya binayaran. Free na siya. So, ayan. Tanggalin natin sa plastic. Tanggalin natin. And then, saksak natin. Ayan, saksak natin. Ito na yung saksakan. Ayan siya, ganyan. Wow! Ayan siya kasamang igat. Okay, next. And yung isa naman is tatluhan na siya. Ganito siya, tatlo. Ayan. Nakaset na siya. Ginagawa ko na ganito. Ayan, ganito siya. So, kakabit na lang natin siya mamaya. May mga ilaw na din. Yung naka-plastic pang may tatanggalin ko na lang. So, that's it mga Myashika. So, papakita ko sa inyo pag nakabit ko na doon. Montage ko na siya. Kung saan natin lalagay, yun din. Sa kitchen. Yay! Diba? Cute. Hindi natin ilaw. Yay! Wow! Diba? Shala. So,
siya, diba? So, tara, kabit na po natin siya. Saan mo natin siya ilalagay? Yung shallow-shallow niya, oh. Okay, yay! Love it!